May nakapagsabi nga sa akin na wag daw akong magpo-post ng napakaraming alaga namin or kung ano nga ba yung mga achievements namin. Hello, kumusta? Medyo na-trigger nga tayo umagang-umaga pa lang kasi nga may nakapag-message sa atin tungkol dyan. Nga pala, ito ay personal na opinion ko. Maaaring magustuhan nyo at hindi, pero eto na, magrarant muna tayo for today's video. Nga pala, nagpapauwi na ako ng mga alagang kambing namin yan kasi nga hapon na at tapos na yung pagpapastol sa kanila. So, eto na nga yun. Para sa akin, social media is life kapag marunong kang gumamit nito. Again, kapag ginamit mo sa mabuti at makatuturan na mga bagay. Kasi nga din naman talagang sa social media ngayon ay napakarami nga din mga bagay na talagang nakakabobo or nakakapangling lang. So anyway, para sa akin talagang piniflex ko yung mga alaga namin dito sa social media kasi nga din naman pinaghirapan din namin to sa mahabang panahon at the same time memories na din ng mga nakaraan. Kahit ano pang gawin mong pagpiplease sa social media kapag meron ka talagang basher, ay ganun nga talaga. Kailangan na nga rin talaga nating tanggapin. Hayaan nating mainggit yung mga taong walang ginagawa sa buhay. Sabi nga nila, pag inggit, pikit. Pero sa totoo lang, ayun lang para sa akin, social media is also a market for us na mga nag-aalaga ng hayop. So ayun lang, salamat, ingat!